Red Bangers! قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا Okay, mag-usap muna tayo. Bakit mo kinulam? Bakit mo kinulam? Ha? Love niya! Ano? Love niya! Sinong love niya? Love niya! Sinong love niya? Love nung lalaki? Love niya to! Sinong siya? Anong pangalan niya? Itong katawan na to, mahal niya! Nino? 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 Mahal niya! Nino nga! Sinong siya? Pinagulam. Yung boyfriend niya. Gusto mo? Yung asawa niya. May asawa na ba to? May boyfriend ngayon. Wala na sila na asawa niya. May boyfriend na to. Yun ang gusto mo. Yun ang boyfriend mo. Ano? Ay, gusto niya yung... Gusto ko to! Lalaki siya. Gusto ko to! Gusto ko to! Gusto ko to! Tawa, tawa. Gusto ko to! Gusto mo sabihin, gusto mo siya. Ano ka, manliligaw ka niya? Engkanto ka. Engkanto ka ngayon. Engkanto ka. Love mo tong babae. Engkanto ka. Tao. Manliligaw ka. Manliligaw ka, hindi. Pakaturok yung demonyo ito. Hindi manligaw ka. Gusto mo ka na eh. Ha? May love na siya eh. Eh, siyempre. Love na siya. Hindi ka nanligaw eh. Hindi ka naman nanligaw. Nangungulam ka pa. Hindi. Ano? Akin lang to. Tanggalin mo yung mga nilagay. Ano pangalan mo? Gila nung kautak nito eh. Paano mo ginagawa yun? Para iwan niya yung boyfriend niya. Paano mo nga ginagawa yun? Para mapasakin siya. Kaya pala lagi nag-aaway. Oo, sa akin lang to eh. Eh, wala nga, maliit. Hindi abot yan. Mahal yung boyfriend niya eh. Sa akin lang to eh. Tanggalin mo yung nilagay mo. Napaka mo. Bilis! Sabi nga, sakit ulit to. Noon, ngayon hindi na. Sa'yo na yan. Sakit ulit. Oo, para iwan niya boyfriend niya. Sabi sunog lagi. Eh, mabait yung boyfriend niya. Kaya nga, mas lalong minamahal ng boyfriend. Ilang taon na ginagawa yan? Simula nung naging sila. Kailan yun? 2 taon? Hindi. 1 taon? Mahigit. 5 taon? 1 year, 6 na ata sila. Oh, basta ganun. Binata ka pa ba? Binatang orke. Mangkukulam. Umiyak ka na! Wala ka ng pag-asa! Ay, nako. Napakaturog yung demonyo ka. Ano naman yan? Bakit sa legs naman? Anong meron? Puti siya eh. Para ano? Para ano? Para iwan siya. Akin nga lang siya, diba? Anong nilagay mo? Pag napunta sa'yo, bang... Pag napunta sa'yo, ano na lang, butot ba? Kasi kinukulam mo, di ba? Pinapataba ko nga yun para iiwan siya. Anong nilalagay mo dyan sa pampataba na? Ha? Yan ba yan? Oh. Ito yung boyfriend niya. Bakit? Sir. Oo, sa akin ito eh. Ang galing mo na, hindi na sa'yo yan. Kasi ito eh, ganun nga niya. Ganda buhok niya na. Siyempre, makariban eh. Hindi, natural. Asyado. Asyado. Masyado. Anda. Ala. Ilaha. Ala. Illallah. Ala. Wa asyado. Wa asyado. Masyado. Anna. Ano? Muhammadan. Muhammad. Muhammadan. Muhammad.
Muhammadan. Be, kunin mo na. Rasulullah. Azulal. Rasulullah. Alala. Bute. Allahumma salli ala Muhammad. Ano nakita nyo? Mo? Ha? Sawanag. Ito na yan. Opo. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا